Hello guys! Welcome back to my channel. It's me Marian Hapitan again. Ayan guys, for today's video guys, dahil burn out pa din siya guys, mula umaga, wala kaming electric, kaya wala akong magawa, hindi ako makapag-computer, hindi ako makapag-YouTube. Kaya kanina umaga, nag-unboxing na ako sa aking isang box. Ngayon, mag-unboxing ulit ako dahil sa pinakalas na box para hindi masayang yung araw ko kasi hindi ako makapag-YouTube, walang electric. Kaya, ang gagawin natin guys, mag-unboxing na lang tayo ulit. Ayan. Tara guys, samahan nyo ako. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe my channel, Marian Hapitan. Ayan. Tara guys, samahan nyo ako. Mag-unbox tayo. Guys, mag-uumpisa na tayo mag-unboxing. Ito ay bed cover. Ayan. Ayan, meron tayo dito ang apron. Ayan, ito ay rechargeable camping lantern. Ayan. Ito ay yung sa toothbrush holder. Ito yung sa ano guys, sa cupcake. Pag may ano, pang cupcake ano siya guys, cupcake holder. Pag may mga birthday, lalagay na lang ang cupcake. Ayan. Ito yung ano, make-up set organizer. Ito yung ano guys, pang hand wash. Same lang. Pang hand wash para iwas sakit. Ayan, mahugas ng kamay. Ito yung aking ayos Android, yung aking selfie stick. Pwede din po siya ano, ayan, pwede din siyang hayaan mo lang nakatayo, parang ano siya tawag nito, parang tripod din siya guys. Ayan, no? Parang tripod din siya. Ayan, magagamit ko pala siya, i-separate ko na siya. Ito ay, ayan, meron tayong isang set ng kitchenware. Ayan, ito naman guys ay star shower laser light. Ilalagay ko to sa labas kaya para pag Christmas, para kang meron kang Christmas light sa labas ng bahay. Ano yun? Parang may ano bang nangyari? Ano bang alaman? Parang may tumalon sa atin. Ayan, matagal na kasi stock ng aking box guys. Ayan, meron tayong MP3 lead magic ball light. Ayan.
naman ay, ano ba ito? Hindi ko alam kung anong laman ito. Ating bubuksan. Next na lang to guys. I-unboxing ko to. Next unboxing yun guys. Surprise kasi hindi ko alam ang laman. Ayan ito guys. Litchel. Ayan. Meron din po tayong blender. Ayan. Meron din akong pang guys, pang curve. Ayan. Meron tayong small Bluetooth para mag-music. Ito yung guys, ang laman nito ay mga sandok, mga plastic para pag nagluto kasi may mga nabili ako ng mga gamit sa kusina na pang mga non-stick pan. Ayan, may blower ulit ako dito. Ayan. Ito naman guys ay para iwas sa mosquito. Ayan. Dalawa ito, tig-iisa kami ng anak ko. Ayan. Ito pa yung isa. Tig-iisa kami ng anak ko. Para iwas mosquito, iwas sakit. Ayan. Meron tayong isang set guys ng kutsara tinidor. Meron na rin siyang kutsarita. Ayan, ito yung pot guys. Ayan, pinagbabalot ko kasi ito nung nagpabaks ako sa Hongkong. Sa Hongkong pa to guys, nakatago lang, hindi ko binuksan. Ilang years na to, bali 4 years na. Ayan, nakatago lang siya sa box. Inanong ko sa mama ko. Hindi ko kasi siya pinabuksan kasi wala naman silang makukuha dyan. At chocolate, puro lang gamit sa kusina. Ayan. Ito yung ipapakita ko sa inyo guys, ang ganda ng flower base ko guys. Ayan. Kailangan natin balutin para hindi mabasag. Para maglagay-lagay tayo ng flower sa Buti na lang hindi nabasag yung biyahe. Yan, meron pa rin tayo isang set. Yung kanina, yung same color siya doon guys, isang set siya. Ayan, para i-keep yung food pag hindi nauubos yung food. Ayan siya, food keeper siya guys, na babasagin. Ayan, alam niyo ba kung ano to guys? Ito ay pang-display. Tarang! Ayan. Ano ba to? Lion. Ayan. Puro guys, hindi ako hindi kasi ako mahilig mabili ng mga gamit-gamit lang. Ang pinipili talaga ay magagamit sa bahay. Ayan yung non-stick frying pan. Ayan yung non-stick pot guys. Ayan, ito naman. Bumili ako nito guys para pag nag-washing ka, ipapasok mo na lang dito yung mga para hindi agad yung mga lalo ng mga sensitive na damit. Pag iwa-washing mo, pwede mo siyang ipasok dito para safe siya guys. Ayan.
mousquito to, kaya ako bumili. Para ilagay ko siya sa center table sa aking living room. Para kung may bisita. Ayan. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Ayan. Lalagyan siya ng candy para pag may bisita, lalagay lang siya sa center table. Ayan. Bongga oh. Mamahalin gold. Ayan. Ito naman mga ano to guys, mga ibang gamit, mga chopstick, ayan. Meron akong chopstick. Ito ay yung mga gamit ko sa Hongkong na hindi ko na mga charger, baka magamit ng anak ko. Ito naman guys ay isang set ng kutsilyo, mga cutting, ayan, isang set na siya. Ito yun guys, ito lang yung may nabasag sa akin nung nagpabox ako. Ito, nabasag siya. Pero pwede naman siya, frame siya guys. Pwede naman siya palitan ng glass guys. Ayan. Ito lang yung nabasag. Ayan. Ang iba naman, hindi naman siya nabasag. Ayan, ito pa. Yung isa lang yung nabasag. Ayan. Ayan. Last na to guys. Ayan, meron tayong Bluetooth microphone. And then, ayan. Ayan guys. Wala na siya. So far, complete na siya guys. Ayan. Yun lang yung mga laman sa aking isang box. Yung box na to ay mula pa po sa Hongkong. Ayan. Ayan. Salamat guys. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. Ayan, marami na naman akong ligpitin. Pinagsigo kasi siya kasi. Dati kasi pag nagpapabox ako, hinahayaan ko lang siya i-stock sa mama ko. Sa bahay ng mama ko kasi aalis na naman na ibang bansa. Ngayon, hindi na ako aalis guys. Totally nag-for good na ako. Kaya yung mga gamit ko na naiwan dito, pinagchichip ko na siya guys isa-isa. Ayan, so far okay naman. Ayan. Salamat guys sa mga nanonood. Ayan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please don't forget to subscribe my channel, Marian Hapitan. Ayan. And please don't forget to click the notification bell po para po kayo ay ma-notify ay may mga new videos uploaded po ako. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. Hanggang sa muli. Sana nag-enjoy po kayo. Ayan. Ayan. Ganyan ako pag nasa abroad. Pinamili ko puro gamit sa bahay guys. Ayan. Kaya nag-iipon ako habang wala pa akong bahay. Ayan, hindi pa nakatayo ang bahay ko guys. Ang dami ko ng gamit na naipon. Ayan, ngayon may bahay na ako. Aayusin na lang natin. Ayan. Hanggang sa muli. Thank you so much. Bye-bye.